Hello guys! Welcome back again to my channel. So ngayon naman guys ay ituturo ko sa inyo kung paano i-check ang travel fund kung meron kayong Gethz member. So, ang una natin gagawin guys, punta tayo sa browser. Ano nakikita nyo sa may screen natin. And then dun sa may gawing taas guys, iti-type lang natin dun ang Cebu Pacific. Diyan sa may search or enter website name. Wait lang guys. So ayan, type natin Cebu Pacific. Ayan. And then, baba lang natin guys. Hanapin natin yung Cebu Pacific. Ayan, nakakulay ano siya guys. Nakakulay violet. So, yan yung i-click natin. Ayan. So, mapupunta na tayo guys sa may homepage ng Cebu Pacific. So, makikita nyo dyan, check-in, manage booking, flight status. So, ayan guys. Pwede nyo i-check yan guys kung ano yung mga nandyan sa may screen na yan. Baba nyo lang para ma-check ninyo. Ayan. So, kung na-check nyo na guys, babalik tayo sa gawing taas. Ayan. And then dyan guys, sa may flight status, makikita ninyo yung logo or yung drawing ng tao. So, yun yung i-click natin. Click natin yun. Ayan. Yung kulay black na drawing ng tao. So, ayan guys, nalabas na siya. Gethz everyday. So, ayan, makikita nyo guys yung aking Gethz. Andyan yung name ko. Yung number ng Gethz. Ayan guys. Ayan, and then, member ako since 2016. And then, dyan sa gawing gitna, makita nyo yung may bookings, may guest list, may credit cards, and then may travel fund. Ayan, makita nyo yan. Ayan, and then may vouchers. So, ang kiklik natin guys ay yung may travel fund. Para makita natin yung laman ng aking travel fund. So, ayan guys, makita nyo na guys yung may travel fund. Makita nyo yung account number and then yung total available travel fund balance. So, dyan guys, makikita ninyo kung magkano yung laman ng inyong travel fund. Kung na-refund na nga ba ni Cebu Pacific ang inyong ticket and then credit nila sa inyong travel fund. Ayan. So, andyan yung mga transaction details. Ayan guys. Ayan. So, ganyan guys ang gagawin ninyo para ma-check ninyo kung nasa travel fund nyo na yung nirefund ninyong ticket. Ayan. So, ganun lang kadali guys i-check ang inyong travel fund kung naka-under Gethz member kayo. So, makikita ninyo dyan yung naibalik ni Cebu Pacific. So, actually guys, sa pagre-refund, dalawang option yun. Pwedeng cash, pwedeng travel fund. Pero ngayong pandemic guys, ang ginawa mostly ng Cebu Pacific ay diniretso sa travel fund. Kaya medyo nagka-problema ngayon ang mga travel agent dahil sila yung mga nag-abono para sa mga travel fund. Dahil yung ibang client ayaw nila ng travel fund. So, that's all for today, guys. Maraming salamat. For more tutorial, guys, please subscribe. Salamat!